Kitang-kita. Ayun na yun. Ayun na, nakita. Kita. Ayun na, nag-clear siya. Yung picture mo. Picture mo. Hindi dasal mo. Hindi picture mo. Ito kami malino. Ako makata yan. Ayun o, nag-clear. Ay, di ako. Ikaw muna. Oo. Ayaw din namin ng weekend. Maraming tao magkikipagsiksikan ka lang din. Pagka marami kayo, Opo. maganda, mas enjoy. Masaya din. Kasi yung sigawan, yung pagkaan. Mas mabuti pang banggain mo na lang ang sinusundan mo kaysa umiwas ka. Opo. Pwede ka aksidente pagka umiwas ka. Yung banggain mo yung sinusundan mo. Okay lang. Ay, sabi ni Sir yun ha. May pre-practice naman po kayo bago ka.
lava compared to black lava. Pero pinakamataas na elevation naman is Sali. Dito naman yung original na pinagsitingan nila Katniel, yung Day2 Legazpi City. Dito sa Sali. Lahat ng mga artist na pag nag-shoot, Sali yung pinupunta nila. So ngayon, sa labas ganda nga, last ay kahapon, di hanggang black lava lang. Kasi yun lang mga available. 50% discount po nito. 700 per person. Regardless sa backlights, ang charge namin dito per person per people. Kaya mas maganda kung kaya mag-drive na lang. Para yung binayaran, sulit na naman talaga. Then, may practice naman kayo ma'am kung medyo nakakala mag-drive. May practice muna kayo gagawin. Tutura kayo ang guides natin bago pumunta ng actual place. Okay, kung okay na kayo ma'am, mag-register tayo doon. Okay, so about naman po sa ATV, so maingay po si ATV. So mag-hand signal po si guide, 1 lane, slow down, stop, and go. Okay po, 1 lane, slow down, stop, and go. Okay, so let's proceed po madam sa ATV para mag-practice and then maturoan na po. Parehas red po madam or black and red? Kahit ano po. Yan ang gusto na. Okay na po madam, so take your seat madam, let's start. Accelerator, okay, dahan-dahan lang pagpindot para iwas tayo sa accident. Sunod po tayo kay guide, okay, pang grade 1, take your seat madam. Focus lang kayo ma'am sa dadaanan. Doon palagi ang tingin sa unahan. Huwag na titingin dito.
tatanim po. Ay, oo. May ano na siya? Hindi buko. Yung, alam mo, yung malago. Yung, ano? Umbrella tree, ano? Dalhin ko ata ito. Wow. Matunaw na. Iba rin, syempre dito yan tumutubo. Ganda. Ganda. Pretty. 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 So pretty. Super clear. Kung makakarating ba tayo? Ingit siya. Saan ko ilalagay ko ito? Ate siya. Akit ako. Mahirap umakyat. This is lagoon.